Eh po, good morning mga kaparing Jason. Time check natin ay 9:28. Bali lalabas lang ako kasi may reseta na bibilhin. Kasi yun nga, tuloy na po bukas yung opera ni Ami. Pumunta sa akin yung doktor ngayon. Tuloy na daw bukas. Hindi na mapopospond. Kailangan na itong bilhin ng ibang gamot na kaya umaga pagkatapos ng live ko, binilan ko na rin sa amin ng pagkain, donut kasi mamaya daw magpapasting na yan. Tapos gising na rin sa amin. Good morning. May rasyon. Tapos mamaya itry ko magpa-BP kasi inaawa na ako dito sa taga Bicol, yung nagbibigay sa amin ng pagkain dito. Try ko mamaya magpa-BP kung normal yung dugo ko. Pag normal yung dugo ko, magdodonate tayo dito, bibigay ko sa kanila. Ayun po mga kaparing Jason, isang magandang gabi sa ating lahat. At time check natin 6:32. At naka-premier ako. Ayun, may nagbigay na naman sa amin ng pagkain. Yung rasyon nila binigay sa amin kasi may pagkain sa ganyan binili galing McDo. Tapos binigyan pa kami ng kanin galing McDo. Ito kanin galing McDo. Kaya ito rasyon. Ito pa. Ano kaya ito, ma? Ano? Gulay. Taga Bicol din sila. Kung nangangailangan sila ng dugo sa kung di lang talaga ako puyat, kung di lang ako nahihilo, sabi ko mag-donate sana ako ng dugo. Kaso ang problema, kung mag-donate ako sa dugo, baka manghina ako kasi nararamdaman ko na ilang araw na akong puyat nakawa sana ako kasi yung kailangan nilang dugo, ilan ma? 10? 8? 8? Ilan na lang, kulang. Dalawa kasi sinagay yung dalawa. Taga Bicol din sila. Taga yung lalaki taga Albay, yung babae taga Sipukot. Awa ako kasi alam mo naman yung talaga pag nasa hospital yung pamilya mo. Sabi ko nga, pag di talaga, sabi ko, pag ma-operan sa amin, tapos may dugo ako dito, yung papel na donate ko, kung sakali di magamit namin, kung pwede, ibigay ko yun sa kanila. Pero sabi, nagtanong daw sila, di raw pwede. Pero ako yung magkikiusap ako sa doktor, ibigay ko sa kanila yung dugo ko pag di magamit ni Ami. Ay, kawawa. Naka-premier ako. Kahapon binigyan din kami ng pagkain nila. So di ako nagpapakilala sa kanila na nagbablog ako. Pag nag-vlog ako dito sa loob, nakatago. Nakatago yung camera kasi baka bawal. Maya kain na rin kami. Guys, nakatago yung camera. Ang pagkain namin. Papamis yata yan natin ang ilang. Hindi ko alam ilang buwan yata. Binigay. Kasi hindi na nakikita yung isa niyang account at ilang na nangyari. Hindi na nakikita. Kung lumalabas na kanina. Yung simple lady, yan na yung kapalit. Kasi di pa magtataka ka. Pag mong pasok ka ng tatang, hindi mo na ito na. Ito. Meron.
binigay sa amin. Bukas na lang to. Hindi pwede sabihin na lang. Galing Macdo. Pwede pa naman. Nasunog pa ni dahil sa kakaway tinola. Hindi kakainin pa naman. Nasa pas. Kumakain, nanonood ng live ni Kuya Romel. Bye-bye. At nasunugan ng ano? Nasunugan ng sinain. Dami nga. Yung... No? Baka? Gusto taron? Hindi na ako tinawan eh. Pero na ba yun? Bago pag-work 30 man yun eh. Kasi nag-aya. Sa uwan
magulay-gulay sa ito. Kauran na ito. Sarap kumain kaso itong yung kinain. Itong yung kinain. Kuya Ronnie, cut out. Yun, maghuhugas yung parang reason. Hugas muna sa lababo. Good evening guys. Ang oras is ayan na. Tingnan natin ang oras na. Ang oras is 9:51. Parang days na. Diyan lang sila natutulog kasi bawal sa kama ng mga bantay. Tapos ganyan din sa iba is mga sa kanya-kanyang latag sa sahig. Dito kasi diyan sa iba sa baba lang ng kama, kaso dito hallway kasi daanan, kaya doon lang siya sa gilid. Doon lang siya sa gilid doon lang siya sa gilid nakapwesto. Po, good morning mga kaparing Jason. Time check natin ay 9:28. Bali lalabas lang ako kasi may reseta na bibilhin. Kasi yun nga, tuloy na po bukas yung opera ni Ami. Pumunta sa akin yung doktor ngayon. Tuloy na daw bukas. Hindi na mapopospone. Kailangan na itong bilhin ng ibang gamot na kaya umaga pagkatapos ng live ko, binilan ko na rin sa amin ng pagkain, donut kasi mamaya daw magpapasting na yan. Tapos gising na rin sa amin. Yan. May rasyon.
mamaya itry ko magpa-BP kasi naawa na ako dito sa ano, taga Bicol. Yung nagbibigay sa amin ng pagkain dito. Try ko mamaya magpa-BP kung normal yung dugo ko. Pag normal yung dugo ko, magdodonate tayo dito. Bibigay ko sa kanila. Kasi pumunta sa akin kanina, sabi sa akin, nangailangan talaga sila ng dugo. Tatanong sa akin kung saan yung Red Cross. Hindi ko rin alam kung saan yung Red Cross dito eh. Sabi niya, kung gusto daw ako na lang mag-donate, bilhin niya rin. Kaya hindi ako nagbibenta ng dugo. Kasi dun nga sa Bicol, pinamimigay ko lang talaga yung dugo ko. Nung nangailangan si Gatcho, pambayad nila dun sa ospital na nagamit nila ng dugo. Nung nasa ospital yung kapatid ni Kanol eh. Binigay ko lang yung dugo ko. Hindi ako nagpakabayad talaga. Sabi ko, kung hindi lang ako puyat, talagang magdodonate ako. Bigay ko lang, hindi ako magpakabayad. Ngayon sabi ko kay Ami, magdodonate ako. Sabi naman namin kung kaya ko daw, kasi puyat nga eh. Kaya mamaya magpapa-BP tayo. Papa-BP ko. Pag sabihin ng doktor na pwede, magdodonate ako. At may pumunta ditong Madre kanina, nagbigay ng itlog. 2 itlog. Yan, di ako makalabas, lakas ng ulan. Bibili sana ako ng gamot namin, kailangan na daw yun. Kapag may mag-ikot dito, pag may mag-ikot, magpaka-BP ko. Pag sinabing okay, BP na ako kanina, mamaya pa yung mag-BP. kaya sinabing okay, pero wag mo munang sabihin kaya. Pag okay yung BP ko, dunitan ko sila lang din. Sakto pati type B rin pala yung anak Kung nila. makakalabas, Sa gilid, takbo lang ako. tapos nabang papa. Type B yung dugo ko, type B rin pala yung anak nila. Almusal. Kain. Balatan ko itong lakas ng ulan, di ako makalabas para bumili ng gamot. Lakas grabe. Tara, kain tayo mo. Ito yung kanin na binili ko kahapon, okay pa. Tara, kain tayo mo. Pambansang ulam. Almusal muna ako. Condition ko yung katawan ko. Pag okay, donate ako mamaya. Kasi ba ito dito? Ito, tinday mo. Itlog. Kain. Malilo pa tayo?
Baka naman. Lakad lang. Kaya bang maglakad? Tayo sunod yan. Labas na ako para bumili ng gamot. Time check. Ay. Masal ba? Pen Auto sa amin. Kumakain ng mansanas. Palakas, kain ng kain. Hindi pa ako nag-jibs eh. Yan, may donut pa dito. Busin mo na yan. Bumili ka na yan dahil donut. Let's go. Umuulan. Naulan. Bili ko ng yelo na naman. Pabalik na ako sa loob. Nakabili na ako ng yelo saka gamot. Ulan ha. Mas mura dun sa ano, nabilasan ng yelo. 20 lang, muntik mapuno. 20 lang. Dun sa kabila, 30, kalahati lang. Ah, pagod ako ah. Hiningal ako. Takbo-takbo. Pag tumatakbo ka pag umulan, hindi ka tatamaan. Diyan wala kasi may puno. Tingnan mo sa labas mismo. Tingnan ako eh. Dito na sana. Pumunta din yung doktor. Ito yung gamot. Titimpla sa amin ng gamot niya. Para ilagay dito sa ano. Mura dun sa nabilan ko. 20 pesos lang yan. Samantalang dun sa kabila 30 kalahati lang. Pagod ah. Punta sana ako dun simbahan. Kasi lakas ng ulan. Mamaya punta muna ako doon. Dali. Harap. Harap. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At nabili ko na yung gamot na pinapabili. At yun na, sure na bukas. At admit. Tupira na ni amin bukas. Mamaya pag... Mamaya? Ha? Mamaya, naglalaba ako. Adi? Maglalaba ako mamaya.
Tagong mo yung iba. Ang daming ano natin eh. So, mamayang tanghali pag medyo kung ano na yung ulan, kumalma. Ayan na naman, no? Lakas, oh. Bibili ko ng pagkain. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat na sumusuporta, nagpe-pray. At mga nanonood sa vlog. Lalo na sa mga di nag-skip ng patalastas. Yan po. Ingat kayo po lagi. Bye-bye. Love you all.